kung yung nanay at tatay namin doon sa karinderya nanggaling yung binuhay din sa amin. So same sa mga anak ko, ganun din. Kumbaga nakita namin yung pagod ng nanay at tatay namin kung paano kami binuhay. So same thing doon sa mga bata, nakita rin nila yung pagod. Every day before sunup, sisters Eggy and Linda do a non-negotiable ritual. Head to the market to get the freshest produce for the dishes they'll serve at Marinos. The eatery has been around Binyan since 1963, started by their late parents Belen and Marino. Since their parents' passing in 2000 and 2002, Eggy and Linda have taken over, still hands-on after all these years and supported by third-generation members of the family. Si nanay natutong magluto nung namyena, natuto na siya magluto. Ang nanay ko, nahasa na siguro, kaya yung kantin ang naisip, maliit na kainan ang naisip na negosyo. Dati, nagtitinda ng dinugan ang nanay namin. Tapos ang tatay namin nung araw, kutsero. Una, lako tao. Siguro, nabigyan ng puhunan para makapagpatayo ng maliit na kainan. Doon kami nagka-interest na tumulong para tuloy-tuloy ang tindahan. Sino mo? Buhay na palengke dito. No, aga-aga. Oo, wala. 24/7, walang tulugan. Nag-ano na kami ng hati talaga kasi para mabilis kaming makauwi ba. Ganon. Minsan 30 minutes lang kami namamalengke kasi pick up na lang ng pick up. Yung pandinugan, ano pa ba yun? Batchoy, saka giniling, panglahok sa gulay. Sa arroz caldo nga. Sa Lugawan, kay Inelia, sa arroz caldo. Masarap ang arroz caldo dito. Dito kami lagi bumibili. Basta nasa isip namin, kung sinigang ngayong araw, alam na namin kung ano yung gulay. Kaso, pagdating sa bahay, kulang-kulang. Pag uwi ng bahay, ay, walang ganon. Upon returning from the market, Eggy and Linda prepare the ingredients they bought and follow the same recipes passed on to them by their mother. They share how helping out in the kitchen was expected of them. Their passion for it was a consequence rather than a precedent. Eggy shares how cooking the same dishes over the years has affected her fondness for them. Mano-mano, lahat na nanay namin eh. Wala kaming paki. Ewan namin kung bakit natuto kami magluto eh. Kain lang kami. Ang story ng dinugan niya ng araw, lulutuin na nanay ko yan siguro, kasi mahirap ang proseso ng dinugan ng araw kasi laman loob. Matagal na proseso. Pagdating ng alas 5, nakapila na yung mga tao. Hindi pa naman uso yung mga plastic container. Meron yung mga kaserolang maliliit. Pag alas 5 yan, may madami ng mga nag-aabang dyan na kasi inaantay nila yung ng dinugan. Kumbaga, bread and butter namin dinugan. 8 kami na magkakapatid, 4 na lalaki, 4 na babae. So, halos ang edad lang namin ay tig 2 years. O di syempre, halos sabay, may high school, may college. So, na-survive nila kami. Paborito ko nga yung hilawin. Yung embutido, yung ano pa ba yun? Sinigang sa bayabas, na bangus. Since lagi ko niluluto, wala na. Hindi ko na makain. Ito sa kaliwa, menudo. Kada ito yung sago namin. Ang inaano namin dyan, tanglad talaga. Papakuluan namin yung tanglad sa asukal. May asukal. Gagawin namin arnibal.
Tapos yun, hindi na kaya nga na magluto, di ako na nagpatuloy. Oh. Tapos dumating naman yung oras na medyo hindi maganda na yung takbo ng kainan. Medyo pumasok na siya, kaya pinagtulungan namin para hindi maputol yung legacy ni mother, di ba? Meron kaming mga suki na sinasama pa ng tatay, ng lolo, mga bata pa. Tapos dumating yung time na kasama na nila yung anak nila. Tapos ikukwento nila, dito kami kumakain dati ng lolo ko, ng tatay ko, ganyan. Pero malaki na sila. Minsan, meron iba kasama na nila anak. Po ang aming sinaunang suki na. Pati mga customer, classic, kaway. Oh. O bakit ka bumibili sa Marinos, binabalik-balikan mo? Walang Teenager lasa. pa lang ako, dito na ako kumakain eh. Eh ngayon, 84 na ako. Kumakain pa rin. Kumakain pa rin dito. Habang may buhay na. Oo. Ha? Sige, huwag ka na kumaway. Paborito? Lahat, basta makakain. Eto si Shaina. Siya na yung susunod na cook. Kasi ano siya, culinary. Yan ang ano, oo. Magaling na yung magluto. Kaya hindi na pwede tansya-tansyan luto. Kailangan measure na. Magagalit na, magagalit. Yung mga natutunan ko sa culinary school, ma-apply ko na siya dito and madaming changes na dapat gawin and madaming i-apply tulad ng ng sistema and paano pa natin siya magiging prepared para sa mas in a more professional way, kumbaga, at i-ready na din natin yung mas mapalaganap pa natin ang Marinos. Sisters Eggy and Linda have been running the eatery for decades, yet they remain anchored to Marinos as their parents' legacy. Kasi sila nga, kung yung nanay at tatay namin doon sa pagkakarinderya nang galing yung binuhay din sa amin. So same sa mga anak ko, ganun din. Yung ano din. I'm Misty Eye. Yun din yun. Dito nang galing sa, ayan naman ang anak ko eh. Alam nila yung, kumbaga nakita namin yung pagod ng nanay at tatay namin, kung paano kami binuhay. So same thing doon sa mga bata. Nakita rin nila yung pagod. Diba? Yun. Kasi nga hindi nga kami marunong, hindi naman nga kami marunong magluto eh. Tinuruan, Hindi kami na, para pag dating ng araw, mawala kami, alam nyo kung paano magpatakbo ng hanap buhay, ituloy nyo. Wala silang ganun. Pero may sinabi yan noon yung tatay, parang gusto mong mag-abroad na, pupunta pa kayo kung saan, eto na ang hanap buhay. Oo, yun. So, nawala ang nanay at tatay namin na merong, ano ba yun? Iniwan ba? Na, Utang. walang utang. Kumbaga, meron kanya-kanya kaming iniwanan. May bahay ako, may bahay ang kuya ko, may bahay yung mga kapatid ko na ano. Kumbaga, Hindi natin na ano na yung... Parang ang sarap din mapakinggan na yung customer mo sasabi, ang sarap. Ang sarap ng pagkain, di ba? Yun na lang. Passion. Ito ang aking mga angels. Ito si Belen. Ito si Belen ay matanggal na sa amin. Tapos si Christy, latest, Viva Babes. Ito, kaya masarap ang prito ng chicken at ng liempo. Ito ang gumagawa. Hello po. Kaway-kaway. Ito si Ate Mercy, ang aking baby doll. Siya ang tagahiwa ko ng gulay na hindi matutunan ang hiwa. Ito si Marinel. Ito naman ang aking
Panganay, siya naman ang taga-post. Taga-post ng menu. Ng menu. Daily. Siyempre, namimiss mo din, di ba? Hindi nila nakita yung pangarap nila, naiiyak, okay lang ba? Kasi yung pangarap nila sa kuya ko na maging doktor, hindi natuloy. Nangarap din siya na magkaroon ng anak na sundalo. Ang tatay ko, hindi rin natuloy. Ngayon, yung bunso kapatid namin, ang anak doktor, ang isang anak sundalo. So, sayang, hindi nila nakita na saan po pala nila mangyayari yung pangarap nila sa mga anak nila. Salamat kasi lumaki din kami mabuting tao. Hindi naman kami, kumbaga, pinalaki nila kami ng tama. So, naibigay din namin yon sa mga anak namin. Sa aming mga suki, maraming salamat sa pagtangkilik sa aming kainan. Patuloy niyo po kaming tangkilikin. Bibigyan pa namin kayo na mas masarap na kakainin. Ay, yabang na.